Yo, what's up mga bay? Good morning. So, ngayon mga bay, gagawin na natin yung shoutout. So, parang 1 week na to na inipo natin. So, dito tayo mag-shoutout para mas goods. Shoutout muna natin dito mga bay. Patayin muna natin yung motor. So, dami-dami itong shoutout natin. So ayan, dami-dami ito mga bay. So mga 1 week natin to inipon. So dito tayo simula. So ayan, shoutout kay Danny Vlogs, Red Light Moto Beans, Nobs Gamers, Ralph Gisolga, AJ Kutayan, Rabot, Belyaresflo, Zayzay, Ronel 14, Eljon Gaingon, Sianor, Joyong Joko. So shoutout bro, si JK Motovlog na mga bay, Angelito De La Rosa, Moto Kurma PH, Sherwell. So shoutout bro. Listag, so si Listag mga bay, biyahero motovlog ni. Romeo Sairi Andalicio, John Paul Abindanyo, Liscott, so shoutout Atel, Jika Tantuya, so Astri Taya Kanakan, Charlie Mera Puentes, Jailerio Belia Flores. So dito tayo sa mga bumili sa atin ng jersey mga bay. So Takpan, Jan Ryan Sarong Orencio, so shoutout. Rodin Pakapat Sarong Orencio, so t-shirt niya mga bay. Leon Blade Kaas, so long sleeve, so shoutout sa inyong tanan. Christian Sandig, so shoutout. So yan mga bay, so yan po ang ating shoutout ngayon. So salamat sa inyong suporta sa ating channel mga bay. So next batch na naman tayo. So mag-post lang tayo sa ating Facebook page at sa ating YouTube. So doon ninyo ilagay ang inyong shoutout kung tayo ay maglagay doon ng description na mag-shoutout tayo. So yan, hintayin lang ninyo mga bay. So abangan ninyo yung mga kabanata sa ating channel at sa ating Facebook page. Paki-like and follow. Kasi doon mga bay, magpo-focus rin tayo sa Facebook. Dami rin tayo mga supporter doon sa Facebook. So yung mga shoutout natin is kasabay na yung sa Facebook natin at saka sa YouTube. So kaya yun ang mangyayari na dapat abangan ninyo ang ating channel. Ayan, salamat sa inyong suporta. So yung mga bago pa sa ating YouTube channel, paki-subscribe, i-hit nyo ang bell mga bay para updated kayo sa mga bagong video. So yan lang ang masishare natin. So Merry Christmas sa lahat at advance Happy New Year. So dapat hindi pa to mag New Year, ma-post na natin to. So itong video, kasabay ito sa bagong top speed sa ating Red J. So daming nag-comment doon na sana daw yung video. So pasensya na kayo, natagalan natin pag-post dahil po mayroon pa kasing nakauna na video doon, kaya ayan, mahirap pag isingit yon. At saka nang doon pa sa laptop yung iba na part sa ating video, 2 memory card kasi nagamit natin doon sa rides, kaya ang hirap. So yung rides namin na sa D49 is putol-putol po yung video mga bay, dahil yung content natin alam nyo na, di ba, kung saan kayo gusto. So yun ang ginawa natin sa ating vlog. Ayan, thank you sa lahat na mga suporta sa ating channel. So shout out rin kay Kamoto Vlogs. So hindi natin kalimutan si Kamoto Vlogs dahil ano rin yan, supporter din natin yan. So sa mga kakilala natin, shout out kay Zero Trip,
Shout out Don Motohub. Shout out Motochoy. Shout out kay Joseph Motovlog, kay Otol. Shout out rin kay Motono City. So kakilala rin natin yan. Shout out pala kay Team Wim Vlog. Yan. And taga malayo yan na ma-supporter din natin mga bay. Ga-vlog rin yan. Pero parang hindi pa na-monetize si Team Wim Vlog. Pero malapit na yon. Nakuha na kasi niyang 1,000 subscriber. Sino ba? Wala na. Malapit na tayo makarating. So ipapakita na natin yung video dahil daming naghintay sa video na yon na ma-post natin. Pero yung video na yon sa teaser pa yon sa kay Motochoy. So yung full video hindi ko pa na-edit. Yung sa akin na speedometer at speedometer ng sniper. So makumpara rin natin yung speedometer natin. Nakagamit ako ng GPS noon, yung sa rides namin, at kay Motochoy sa stock na speedometer sa kanyang sniper 150. So si Motochoy ang kasabay natin doon sa rides na iyon. Kaya sinabihan ko si Motochoy na sabayan niya ako. Bagong palit na clutch lining yun mga bay. Yung top speed na yun, genuine parts na clutch lining yung binili ko. So yan, wala na siguro, wala na tayong nakalimutan na shoutout. So yan lang. So ito na po yung video mga bay. Labasan natin yung video. Yeah, let's rock. Naka 113 na siya, 114, 150. Gusto tayo ba? Target locked. Wow.